Apply natin siya. Check this out. Seriously, what the Pwede fuck? na ba? So, yun na nga guys. Tapos natin mag-edit tayo isang vlog. Tum na ako. Time check. Siguro mga 11 na. Luluto muna tayo ng adobo. Adobong manok. Yeah! So, bale, babalikan ko kayo dyan. Tapos ko magluto. Papakita ko sa inyo paano ko siya lutuin. Hindi totoo yan. Bale, nag-iisa ko na yung bawang eh. Papakita ko lang sa inyo paano siya lutuin, okay? Hindi pa. 5 minutes later. So, boss ma'am sir, ito na po yung bawang na aking ginigisa. So, pinatay ko lang muna siya dahil Hindi totoo yan. yung golden brown na siya. Lalagyan na natin ngayon yung aking paboritong paa. Aking favorite. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ayan. Itong teknika para magmantika yung ano ko. Lalagyan ko siya niyan. Adobo. Sa manok ako kasi binibili sa suki ko sa Siningwalasan. Aha! Warap! Madam! Maraming salamat sa chicken. I am the one, the way your son don't need. Ang technique sa adobo guys, papamantikain nyo yung manok para lumasa siya. So antayin natin siya mag-isa maigi. Haluin nyo muna. So babalikan natin siya mga ilang minuto. Ha? Okay. 2 hours later. Pagkatapos ng ilang minuto, eto na siya. No? Haluin natin. Hindi pa siya kailangan niya magiging ito itsura. Parang ganyan ang itsura niya. Bago mo siya lagyan para lumasa. Pero pinakapaborito ko lahat. Ang puwet! Ang puwet! Ang manok. Yan. Ang puwet. Ang puwet. Pero ang daming puwet, no? Sinasadya ako talaga dami ang puwet niya. Dahil yung pinakapaborito ko sa manok. Ang puwet! Yun na nga guys, no? Magkatapos mga ilang minuto na naman lumipas. Yun naman, siguro mga 2 minutes lang. O yung mga paa, no? Paborito ko kasi yan sa adobo. Paa, puwet, leeg. Sa inyo na ang laman. Diyan lang ako, kontento na ako. Nagsili yung daming pet niya, no? Puro pet niya, no? Galit na naman si Mrs. Ano ha? Balikan din natin. Ito na guys, salagyan natin ng ating mahiwagang tato puti. Sponsor. Siyempre, ang toyo. Tato puti rin yan. Tanggalin yung label. Ilang ml na ito? Isa, lalagay sa description kung ilang ml yung lalagay ko sa suka. Tensiometer kasi ngayon gamit ko eh. So okay na, lagyan natin siya ng konting water. Konti lang para maluto lang siya. Yan, tapos balikan natin. Yan na siya, luluto na. Tignan natin siya ng chicken cube, paminta, magic sarap. Wala yung laurel. Tutuyin na natin, ikain na natin siya ngayon. Mga 5 minutes maluto na yan. And at luto na ating adobo na masabaw. Para may merienda ako mamaya. Amen. So, kain na kami. Kain tayo guys. Yummy. Tuwa ang butso ko'y. Ito na. Kakain na kami. Siyempre ang aking favorite. Mama, bawa. Spoon. Pagyan sili. Kakamay tayo siyempre. Laki yung tinaba ako. Ano yung sili? Yummy. Kain tayo guys. Sabang ko ko. Nakasandal yung ano. Ha? Nakasandal yung cellphone sa... Thank you. Nanak. Hip muna. Wala kayong kapatid ko sa Melody ah.
Pag mahina ata pang amoy ngayon, kapag ko ah. Sa mapakiramdam mo. Ako at tubig yung malamig. Hindi yung malamig, hindi. Huwag mo kamatis. Please. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ikaw pala ang ming ming ng ming ming. Hindi yan pusa ako sinana. Pugos ako. Mabuso ko yata kanina to. Abik ah. Kabaw please. Kaya mo, yami-yami kayo, no? Kasing bata na yung pag pinapakain, ayaw kumain. Kaya ngayon dito kami nagtanghalian. Gutom siya. Matis, guys. Leeg. Ano ba, Vic? Hip mo. Bilis. Guys, request kayo ng mga lulutuin ko. Comment down below. Kung nabasa kayo lulutuin ko, sasakot ko pa kayo. Sweet, no? Love you too. Kaya nga sa'yo, hello. Hello. Maganda, i-comment nyo yung dami na kuko ko. Baka hindi nyo alam lutuin. Paano lutuin ko para sa inyo? Lutuin ko pa kayo, di ba? Sarap, adobo. Abik ah. Ako. Guys. Bili ko yung manok. 270 pesos. Sobrang laki. 130 lang kilo. Kasi ng gulasan. Manukan talaga siya. Mabait pa yung babanday. Tinanong ko siya, sabi ko, magkano nang binibenta yung mga puwet ng manok? Sabi niya, kunin mo na sa'yo na lang lahat yan. Wow! Jackpot! Favorite ko pa naman yun. Wow! Abik ah. Ako malapit naman. Sarap naman. Vincent! Bili mo ako. Bili mo ako. Bili mo dyan nga. Tingin ka dyan bote ng soft drinks. Ah. Labi ito. Tita. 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 Vincent ah. Masasalo mo ba to? Ando ka na ito. Tita. Mahal din kita. Wait! Wait! Wait!
Sabi mo na, nakain sa papa. Sa papa. Sikan. Sobrang panalo. Guys, antayin ko yung comment nyo ha. Request na kayo mga lulutuin nyo. At akong bahala magluto. Tingnan po. Ito. Wala. Maraming salamat nga pala sa inyong lahat. Bika. Ito pala ulo ko. Oh, thank you nga pala sa lahat ng mga subscriber ko. Kaya mag-alala, pag ako sumweldo na, kasama kayo sa pangarap ko. Bika. Oh. Bilisan mo, hindi ka mag-iinom ng coke. Salamat. Paalam na. Nabusig ako. Sobra. Nakuha ka baso, nak sarap nak. Tapit uli sa aking mga lulutuin. Paalam. Bye-bye.